Yung paborito niya, no? Sa pamaligid. Pustahan, ano, wala. Becky, Becky, Becky. Tawag lang. Ano, ano ka? Watch.
Ano ako? Pwede. Pwede ako. Yo.
Ang malas. Talagang malas. Dami naman yung nabuhay. Ito ko naman Open sa or ay, pinito ko na pero naman ako makakaano. ako dyan din. Eh, bawal pag pag orang mo din, magkiribanan din. Gawin naman, pusta. Ha? Pusta. Eh, nangyayag ko yung kanya naman sa pusta. Ano yun din? Pero madalang score mo, kami score ka. Oo, duling, mayo. Oo. Kadala mo mga delivery. Tinapon na. Gawin yung vlog. Kung saan ako. Kung ka na yun. Alam mo, pabakal mo sa likat face. Pare, pati din mo ba yung kaya nga yung Pagkitayo. problem ko yun sa kita. Video. Kaya ako sniper agad ha. Ang sabi mo kaya? Kaya ikaw niyo ng sniper. Bakit ang mga sniper ha? Yore. Ibig yun, ano? Anong yun? Wala. Ya. Uyo yung dala na pupunta ng isda. Dahil, tapos, yun, wala. Sino? Nagkakapit lang. Bigaw sa item sila ng ito. Wala ito, sila na. Bakit mo mo? Wala ako ang sila. Yan na. Dahil, yung ball, sila kayo.
Ayun, pag Yan! Eagles Fury nga ni. Lord, ako nila na. yan na, Eagles Fury. Ako. Ako sa world. Uy, yun na din. Yun na din. Yun na din. Eagles Fury. Bugay niyo yung Eagles Fury. 15. 15. yun na hayop ko, mano, ano na, Eh? Sige na ka mo. 11. 12. Araw, 11. kaya mag-i-build, gano'n. Kung tatuloy din yung bawas. Wala. Boss, na dalawa. Ito na sa loob. Ito na lang nini. Boss, ang gasto. Dala, bawas mo sa mga ay iwan mo. Ano na, ano mo? Ano na? Yun na, Para na. kaya namin doon. Baby, yun eh. Yun na, atog na. Ang deny. Ha? Deny. Ito ay sa inyo. At kalaban ako. Oo ka, mayaman. Ano na, ano ka ba pangalan? Ito ka. Baby. Ang pwedeng lamang. At ano na lang ako dito. Utang ay, tingnan na pa rin nyo. Parang ay patalon pa na, di ba? Wala. Ito na,
anak niya. Ikaw! Boom! Mas gana. Oh. Ilang piso pinalo mo yung round? Eh, Ha? ito binig. Now, baby, that's nice. Batal! Uy! Uy! Ganda ko na rin din. Uy! Gulo mo ng dawa. Okay na din o. Uy! Ganda na ko rin din. Ganda na mga kalaban. Ay! Kitang nila. Oh, ito parang atin na hahangin. Pala. Uy, ko! Ganun pa. Uy! Bigay rush! Yung kasama. Yung yung liquid. Hello? Hello, bye. Utang snake bill! View! Ayos ka. Snake bill kaya na yun. Ito na may kalaban. Wala na may kalaban. Inside. Labo, ha ha ha. Kaya na may snake bill. Tapos na akong ano, sa big. Snake versus Kenai. Nakaw na may kalaban. Baka talaga ako. Snake, bakit mo na? Yun dyan. Awal namin lang ako kaya. Ganun mo nakapin mo nga yun. Nakapil ako. Bakit na kayo? Ano ba? Ako. Barutan. Buko na kayo. Oh, tawag ka sa kuya. Sinatag. Eh, yun Tawag na. ka tag. Dahil ko niya, di ba na pagkado? Ako na kalamaw. Masura wa yun. Bakit ako mo? Uy, shit! Masura yun. Kaya, bigyan ko. Oh, kalugin nga yun. Basta, exact. Hindi ako pala ni ano nga yun. Wala to. Ay, puta, babli ka maganda dyan. Iling ka dyan. Ay! Nagulat na nga yun, nagulat na. Ay, di puta nagadaan pa ako na. Ikaw, bakit mo na nga yun?
Rush, rush! Ah, aba, Mer, sino nga daw space ka? Parang dito niya. Bye, bye tayo, bye tayo, bye tayo, bye tayo, bye tayo, bye tayo. Wow! Gandang salay. Nice, nice. Dito nga eh. Parang daan, dahil dito daan. Right, Uy, puta talaga nga yun. right. Di ba nag- Dito naman. Ito sa baba. Wala nga naman sa buo. Water. Yan na. Bilang ka pa. Bilang ka. Bilang ka. Pag kinig ko, mo, yung laban ta. Ika na. Hindi mo, apat na, apat na. Ganun pa tayo. Sana, pinotay. Sana ito makikan. Hindi na kayo. Water. Water, kaya pa kayo lugas nyo. Ganun si Jadel. Laki na live ka. Ito din ako nag-hero. Yan, hindi ka naman nag-hero. Hindi mo nag-hero yung paro. Ika mo ayun. Planta ka mo, lemon ang. Ganun ka, matrik. Uy, sa plant, pinaplant! Pinaplant, sadali! Plant na! Plant ka na! Matalo na kahit pa ng mga plant! Siyempre sa isa mong ba? Uy, right ka! Ilan ka ba? Yeah, pala niya. Gusto niya, babe. Hindi mo kaya may daw. Pag-plant ka! Kaya ka mga ayaw. Wow, may sanay sa ulul, pakta. Ito niya po ba? Ito talaga nga ayun yun. Ito nga ayun. Lahat baga kamutama. Thank you. Alam mo na, ano? Mabubo. Ay, ka. Pagkano na yan? Rush.
Ito ang ayos lang. Tingnan ko lang muna ayos. Ah! Ulul, papiyo. Ano orin mo kung paano guminaw? Ang Pilipin. Malaog na talaga ako. Walang sang. Uy, isang ngayod lang. Ano? Kailan nag-score nito? Ay, wala akong ngayod na bago. Hindi nga pilin ng babalo. Panira. Ay, ko! Ito ko! Ay, di ko talaga guminayo. Ano mo naman? Ubo! Kailan naman na napilin doon sa rolaan? Kaya pa nga taga, pinunukulo kong kamo. Uy, mauga, Para galoy. may sapat na ng pangaral. Galo nga diyaw. Watir na lagi. Hindi ka pa. Ito yan. Watir! Sige, ay ba to? Ay. Bago. Bago. Ako kinaayos pa. Very Hindi na dala. Ano? Ha? Nakapuboy. Tagal na sa akin itong apoy. Kaya nakamulang na ito. Bakit ka? Wala pa nito. Tama na ito. Nabuhay ko. Mabuhay na dito. Thank you, bro. Kumusta ako? Kumusta ako? Uy, likod! Wala ba ko saan? Kayo, Brad? Hindi. Ito ba ako sinabuhay? Ito ang ayos lang. O, tulungan na naman ka mo. Wala gini. Para tumenta to. Uy! Ayaw, bubok. Ito lang ito ko. What? Sige, damusun mo. Tangali, damusun mo. Tanga, o. Talangay po. Tatak-tak na siya. Go! Kung tago na yun, pag-bubok. Ha? Ay, sa rin natin. Ito talaga na ayos lang. Ay, na. Yan, barawat ng gabos. Yan o. Matano na nga ayos. Yan.
Yan. Yan na kayo. Ito na ako tatago. Pero, okay din ako. Okay din ako. Dali ka na lang. Ayun, ayos ka. Yo! Ano mabuhat? Rayo. Bobo. Bobo. Sure, kid. Bobo. Bad. Uy, baro sa sitag. Nice one. Woo! Kaya pa, itulo naman sa dano. Kaya paan. Sino sabi na kaya? Sino sabi na kaya? Wala na kaya. Basta, nilagay ko na Ayos yan. rush. Yo, yung baba, likod. Ay, suwagis na ako. Ay, magaling. Uy! Ayos na ito. Ikaw na tayo! Ikaw na balay! Mas nung balay! Parang ang ayos ba? Score ang ayos ba? Ay, iba yun! Asa, bobo. At least ace. Bobo ka na, uy! Maloko ka na ace. What? Lipat ka daan. Please daw. Bumalik ka na sa akin. Wala siya. Ibar! Lipat ka daan! Please! Lipat ka daan! Ito na shit ko lang. Hindi ako may interview ko. Di ba yung Marshall? Please! Si Vince na ayos. Makuha mo na eh. Yes. Matarasan ini nga, ito na ko. Pero kita kayo, for the family, karawan ka naman. Sige na doon, si Dale. Tulungan natin. Tulungan na. Yan ka sa video. Hindi ka ano. Ganyan ka na mo lang ang laban. Maybe bump it. Butang halig ang hayop na ini.
Kaya nagkataon kami dyan din. Yan, yan. Tapos may pirang pare ba ang kamay. Ay, puta na pala. Ay, puta na pala. Dulo ka din. Ay, puta. Mga activity. Ano na, video na katabi ng lipat na sa loob. Video. Punta ko na nag-register ako. Ang gatulo mo sa labagat ang ata. Ano ba? Pero ngayon, ang ganda ko na. Ikaw ba ka nag-ano? Ako? Oo, ano yung mo kita? Ano ba kahit ako nag-go? Oo, legend. Kaya sa budget ang ata. Take a ride na din doon. Sa Watantag, bridge, slide. Kapag ako tama. Nasa isip ka. Lating. Pang-hype lang. Huwag ka man-hype. Ay, kung tuloy. Wala pa. Okay, mag-face. Wala pa. Ay, di puta. Gano'n nakadili? Water. Ako. Para, natuloy doon, pangalan ka na. Yeah,
Sus, nabulot! Lapit! Dito na rin bro. Bubu! Ilang taon? I just crazy to die. And then how you work? Here, Tag! Ayaw mo an. Susoy! Tag! Uy, Tag! Ay, Tag! Good speed! Sasabot mo na, Tag! Ay, Ito nagkasa panghayop na yung guli ang ay, gulo yan na. Yan mo. Ganito ang ternay. Yan ang kapkap ang ay, makapi ko na mga tayo mo na escape pero wala ko baby ang ay, bakal pala. Ipit mo lang din. Hindi ako pa dyan na ano. Uy, punta ka dyan din nga, labot ang munting. Ako na, Tag. May kampindaan sa mga ano. Wala pa din mo nung kaya mo ito. Kaya dyan, gilid. Lahat, di ba? Sa may gilid. Yung mga ayaw ito na ako tanganay. Ito nga ayos ka. Ito na, bigyan din. Wow! Is na lang, hindi low. Game. Hindi, tangin ang yan. Game na ako. Ay, disputa ka. Wala pala sa taas. Dokter ka mo dito. Baka di ka nga dito magagawa. Need na naman na ito balik, buwa. Nawawala. Diribad na na yun na. Oh, shit.
Ang ayos na. Uy, ang ayos talagang butla. Butla munting ayos na yun. Pabutsuan ako. Pero butla. Kagkaroon ako. Kagkaroon, ano. Buta talaga yung ayos na. Para siya sabi tanga. Ano yun? Pero, alam mo na nakatulog pa. Ako ini. Ay, sorry. Ano po? Yan din na. Kaya nga, gusto pa lang nga, pasikot na nga pala. Gusto ko nito. Tara, tara na. Dami na walit pang dami. Hindi ka na gusto nyo pa nga. Eh, dyan na. Kung saan lamang, kumayad ng mga harapan. Isang may limiwad. Ano? Lumutulad din sa mga pinagpatahin. Hindi ko ka din, basta na ako din. Hindi mo tayo na nga ito pagkakwa. Ito ko na nga ito. Pero yan, isa, pag ko na ito, ito na ito doon na, ito na tayo na ito. Ito marami pa ano, mag-YouTube pa ka mga ito. Uy! Ano si Jan Dale? Bata mong Dale? Uy, nabas mo ka mga yun. Nice one. Good job. Good. Uy! Napaka-improve naman. Sige. Uy! Pangalit na, Debussy. Ano na pa, wala na dyan, A! Uy, A! Yan.
Ay, tutulog dyan. Oo, ay, mga nalingayat ko. May isip ka doon. Buti mo na nilingayat. Kaya lang, promise ko sa iyo, yan, patuloy. Kapag pa niya na naman. Ay, ayan, pala. Ay, ay. Water, oh, ganda, no? Ganda na kamo. Uy, naman na, talaga. Ayun na nga yung ano, ano pa alam? Dapat ganda, luli na marami na eh. Gusto ka yan din. Ano mo yan? Bubu ang ating nga, tinutang mo. So, na. Dito sa mga din, dito din. Iwa, pero.
Ayun. Okay din ito lang ngayon. Ay, gusto ko nga, di ako pala. Ito balik ako.
Pabina. Pabina, hani, oras ko mga yun. Dua yan. Ito lang, mga ito lang. Video pa. Uy, yung. Dapat gusto ka tuloy. Yang ayun mo ganun gadang. Ayun mo. Uy, yung may nagpakong hayop. Iyo. Wait, tapos? Oh. Sa patigil pa. Iyo. Marami na ganun yun. Ganun yun. Ano ba ka mo ta? Utang ko ulit sa 266. Ay, lahat ko na video ko. Sinayos ka. Pero lang, ganun ko yan. Kung sino ka, napunto na ko. Ay, pwede hindi sa isa kuya. Wala ayun. Igo ko naman doon. Next one. Okay? Rich. Alin din ayos ba? Sino ba? Ano si Rich? Dito na sila ako ng tama sa sila. Close yan. Close tong. Ano na ito pang hayop? Yan lang. Parang kaon. Ito na magkaklang pala, no?
Nakainom. Kaya pala, ito ang mata ako. Lamang kami sa mga hindi ako magkakasama. Pero ito naka-slide ka na. Dua. Dulo. Ito na lahat yung ito. Ano dyan? Dua lang na dahil na dyan. Ano na? Ano na? Kaya ba ba din? Yan. Hey! Bigay ka. Diba? Kung sa na, ito ka sa train, ay. Yun naman, din. Diba, din. Para saan? Babaan nyo. Ano to mga ano mga sila yung bubuha? Patay. Ito paano natin pagkada? Ito paano natin maglabad siya? Tama na natin. Iyo. Ang dua. Oy, di ko kami naka-station pala. Naka-station siya. Abang nga nga, set ko. Iya! Ilang ka na? Wala na sila. Iya, ano ka ganyan lang? Na, kumbaga na ano, kanina, sabi na natin na mga
Eh, flat na. Budget ka na. Yan, lumigaw niya. Yan o. Sigiling pa ng mga. Yan, Alex. Kapag lumutang na. Wala ka na. Nakatipir. Tamang video. Bawas o. Wala. Halika, dito na Alex. Ito. Parang date na lang. Dali na. Kita ka na. Nawala lang sa mga pangalan. Bukang ganun pa mga yung okay. Sige mo lang po din eh. Ay na, dapat din mo na yung kapatid. Para magpayag. Kaya sa likod, Bob. Ilan na? Sabi na, uli yung receiver. Hindi na mawasan mo. Wala niya baba, wala niya baba. Kaya sa likod. Iba. Kasi iba. So, Kahit si iba. Iba na. hindi ba o? Kaya yan, receiver. Long legs. Long legs. Okay na ako. Siguro, pre. Ano yun? Hindi na raw ganun. Dan nakadit. Marshall na. Dan nakadit. Marshall na. Di ba nga red boy, lagi nakatitig sa mata. Yo, ano yun? Uy! Yo, pag-ibig na red. Ako yung mga BBL lang muna. Ngayon taro. Parang ngayon.
kapalok. Ilan ko mo kung hayo. Paano ang hayo? Sabi mo ito tamaan. Kita. Sabi yun, doon nga. Nahuli siya, gano'n nga. Huli family. Hindi siya nabili. At dog palugod ka kahit. Ano? Tapos naman lang. Ano lang ang gusto nga. Para, kahit. Wala na ako ng hayo. Wala na pa. Upang kahit talagang makapagpunod din, upang kahit ay kahit ano, dito na kahit ano mo na namin din, ikaw ang tapos ako,
Bubutaan. Oo, huwag na tulungan eh. Yan mo na natin sa itago. What? Ano dito na natin? Yan, may lane. Okay po natin. Nasa ganito din. Ako pa yung mga
Uy! Mga ganyan din. Ling, nangayot ka. Uy! Nasa likod na palang nangayot ka mo. Ako na to, Spain. Halloween yan eh. Hindi ko ako. Mga isa eh. Ilog mo nga sa laman. Albasa kaya? Sabi. Ano yung tawag mo nga yun? Yan ako. Ay, para gusto lang mo tao. Nagagapat. Hindi ako na kayo nagagapat na. Medyo na yun. Mas kaya ka din talaga din? Ano ba? Ang latest na yung bubuha ka talaga. Dynamite. Upload ko ay ito. Ang latest na. Ang hayop mo yun. Ito na nga. Ako sila ang berak na. Baba na. One billion. Pera, Dore, makano ba? Ano nila dito, ay pakawat din eh. Kaya pag nag-jackpot ka pa naman, hindi mga pakawat din. Yung budget po, Gcash. Oo, Gcash. Kaya ka lang dyan, nag-jackpot, Gcash. Hindi, paano ka pagkatapos na sa gabi? Nakawala dito. Ayun lang. Wala kang mga bibigay ka na, ay bida, binili ka na ito. Bibigay na ito. Ito mga bigyan mo nga. Kaya pa. Ay, pwede. Lahat na kabuha.
kasi kita today. Right? Nainig. Ako yung nakabila din. Hindi mo. Mahal pa mo yung pagmahal. Kaya ang din, liberal, ano na yan? At yung mga rin din. Mga kapaano, yung nagkawat ko, yung naman ko na. Ito ang mga ako dati na. Meron na kami sa sada. At sumang ang mga. Sumang ang mga. Kung ako yung mga. Sa ako na ngayon. Yung nabubukan. Mga. Yung ako pa na alam. Wala pa nga din sa ibang mga. Abuti na yung hindi na isa. Para makakita na.
Yung ako'y sa
Boss. Ay, libre ko. Hey. Ano, try namin. Ay, ano, panay, hindi ka na nais ko. Libre sa tao. Oo, pwede mo. Panay, Bukan city dala ko. Pero, di ba malitat? Kasi na ako. Wag lang. Pwede po ba? Outside.
po. Ano pa pong Oo, dahil mo na sila. ha? Oo. Diba?
Ano?